Hello guys, meron ako ditong RC car. Nabili ko siya online from ZD Racing. Pangalan nito is Rocket S16 4-wheel drive brushless. Kaya tayo sa control niya. Sa controller, ano masasabi niyo? Pwede mong i-adjust yung steering sa harap, yung gulong, para ma-align mo siya. Meron ding speed switch. Yung parang sports mode saka econ mode. Pag pinindot siyang ganyan, naka-econ mode ka. Pinindot mo siyang ganyan, sports mode ka. Tapos, yung battery niya, ito guys, AA battery. So, kahit basta AA. Punta naman tayo sa kotse. Tabi muna natin ito. Ay, yung pala, yung, tawag nito? Tawag dito. Yung specs niya, ito guys. Ayan yun. Okay, so tabi muna natin ito. Muna. Buksan natin yung loob. Oh wait, ito yun guys. Kung mapapansin nyo, parang natutuklap yung pintura, pero hindi yan. Ano lang yan? Yung mga may natutuklap. Parang cover lang siya. Kasi may kasama siyang sticker. Mamaya dikit natin siya. Punta natin yung loob. Yung body niya ang lambot lang. Pero ang gaan. Yung mga dito. Ito guys. Lambot lang oh. Hindi nga ganun kaganda yung body, pero bumawi sila dito sa loob. Guys, tingnan nyo. Mayroon siyang aluminum chassis. Tapos ang ganda ng suspension niya. Tingnan nyo. Suspension sa harap, maganda. Sa likod, okay din. Ito yung motor niya. ZD Racing. Ito guys yung battery. Ito yung battery. Ayan. Ay. Okay. May protection din siya para sa bangga. Para hindi masyadong ma-damage. So, dikit na natin. Dikitan natin yung sticker. Kunain ko muna itong sa harap.
Yun. Likod. Lambot siya. Medyo may damage. May damage eh. Ito naman. Controller. So, eto na siya guys. Oops. Mukha na ba ito? Okay, masabi niya. Kabit na natin. Adjust na rin yung height. Ito na siya. Masyado bang mababa? Kasi pwede mo naman siyang i-adjust dito eh. Kita niyo tong dalawa. Itong mga to. Parang masyadong mababa pero maganda kasi naka-slam. Diba?
Go. So guys, ito na siya ngayon. After namin i-test drive kanina, patumbling-tumbling siya. Daming gas-gas. Gas-gas. Ito nabasag. Sobrang bilis niya. Ayan yung loob. Ang dumi. Oh my gosh. Tignan nyo. Okay pa naman siya. Matibay. Matibay. Madumi nga lang. Try natin kung mag-on siya ulit. Tawag ko. Okay. Okay. Gumana pa ulit. So, sana po nagustuhan nyo. Sana po mag-subscribe po kayo para po updated kayo sa susunod na video. Yun lamang po. Salamat!